Meron tayong tatlong malinis na tilapia. Ayan, hiniwa ko na siya sa bandang likuran. Tapos dito sa ating bowl, nakahiwa na rin ako ng kamatis, sibuyas at luya, siling labuyo, dahon ng sibuyas at kalamansi juice. Maglagay na rin ako ng garlic salt. Ayan. Tsaka mag-add na rin ako ng konting paminta. Paghalo-haluin lang natin. So, ayan na. Pwede naman kayo hindi maglagay ng sili. So, ito yung ating tilapiyang malinis na. So, ipapalaman natin yan. Mas masarap pag ipapalaman natin dyan. Tapos, meron din tayong dahon ng saging. Ito yung magpapabango sa ating tilapia. Mas masarap kapag may binalot pala siya na dahon ng saging. So, ang tinali ko dyan is yung kanyang parang, ang tawag doon sa kanyang dahon, ayan. Yan, itatali natin siya para hindi lumalabas yung kanyang palaman sa tiyan. Ayan, 2 tali ang ating ilagay. Tapos dito sa ating kawali, maglagay na tayo ng mantika. Use oil ang ginagamit kong mantika, pero pinaglutuan ko siya ng manok. Ayan. Mas mabango pag may dahon siya ng saging. So, ganyan lang kabilis ang ating luto ngayon, ang ating ulam. Hanguin muna natin siya. Sunod lang natin yung ating isa pa. Ayan, tinapon ko na yung mantika. So, ilagay ulit natin dito yung ating piniritong tilapia. Ang sarap nito. Grabe. Maglagay ulit ako ng siling green or siling haba. Tapos, pure gata. Naglagay rin ako ng konting suka at saka pampalasa. Paminta ulit dahil mas masarap din talaga pag may pamintang madami. So, pinakuluan ko lang siya hanggang mag-ano yung kanyang gata. So, ayan siya, ang bango. Ang bango ng ating tilapia, hindi siya amoy langsa. Kasi kadalasan pag nagprito tayo ng tilapia is malangsa talaga siya. So, yan hindi. Maamoy mo yung gata at ang suka at ang bango ng dahon. Luto na ang ating binalot na tilapia. So, ready to serve at kakain na tayo. Hitsura pa lang nakakatakam na. Huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga simple recipes. And thank you so much. Happy eating! Bye-bye!